What's up? So, paano yan? Paano kumain ng ushi? Pira. With, you know, Twist. twist. Link. And bang! Ito naman si Inong iyak ng iyak. So, yan. Ang init. Paano namin ng tubig? Yan. Feel mo lang. Feel mo hanggang sa... Paano kumain ng maganda? Gayahin nyo lang ako kasi maganda ako. Charot! Sang-sangi. Totoo naman siya, totoo. So, yun. Paano kumain ng ushi? Una? Na? Ang laki naman pala. A few moments later. So, what's up? Then, yan. The boss. Welcome Tularan mo ako. Welcome to our channel! Yeah! Hello! Again! Buang ngayon, sweat ka na. So, paano kumain ng ushi? Ipapakita namin kung paano Kuha kumain ka, ng kuha ka ushi. lang. Kuha ka lang isa. Pakita mo naman yung ushi. Yan. Yan. Kita mo yan. Yan. So, ganyan. Tularan mo ako. Then, ganyan. Then, And, ipino mo siya sa gilid-gilid. Kamok lang ka, dito. Ganyan no? Diba? Nanghap mo yung sarap. That is uishi. Ushi. Uishi, oshi. Ushi. Oshi. Ushi. Oshi. Ushi. Tapos, pwede mo siya maging lollipop. And then after that, Diba? Ang sarap. Tastes good. Yan. So, yan. Isa ko pala. Ang ganda ko naman dito. Maganda kasi yung lightning na yun. Yes. You know, background Yeah. full of trees, bamboo, RIP bamboo. So, what's up? So, ito, interview natin si Boss Alan. Ganyan. Ginamit ka nga ba o minahal? Anong masasabi mo, Boss? Any statement? Sige na! Wala. Ayaw mo? Ayaw. May ibubulgar ako. May bubul ka rin. Aray! Anong masasabi mo kay Boss Alan? Si Boss Alan, nagmahal. Oh, any... Anong masasabi mo kay Boss Alan? Nagmahal ng Basta, boss siya. Anong masasabi mo kay Boss Alan? Oh, kistibulog na kayo nga ba? What's up? So, yan. Tutularan ko kayo. Tutulungan ko kayo kung paano kumain ng isang pagkain. Nagbablog yung tao eh. Ganun mo? Ganyan? Una, dumukot ka muna. Una, dumukot ka muna. And then, charot. Yan! Hello! Good morning! Good afternoon! So, yan. paputukin ng isang vlog? So, tutulungan ko kayo kung paano. Ang dimdem. Kaksakin sa manay ka ba? Hanggang tito ka na lang ba? Yan. Putok. Naririnig niyo ba yung putok? 1, 2, 3. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Grabe mo tak. Gigil.